Welcome back guys sa channel natin. So ngayon guys, may babalita na naman ako sa inyong isang application ulit ng mapagkakakitaan ulit ng PayPal ulit. Okay, so paulit-ulit tayo kasi maraming PayPal or maraming applications ngayon yung nagpe-pay via PayPal, and yung kagandahan sa mga applications na to na mga lumalabas ngayon is legitimate po sila. So legit po silang nagbabayad via PayPal, and isa sa mga latest applications na yon ang papaliwanag ko dito sa video to. So make sure na panoorin nyo to buong video. And yun lang guys, so wag na natin patagalin to. Let's start. So yung pangalan ng application na to guys is si Money Dogs. So this Money Dogs guys is isa rin siyang company or developer na gumawa. Kagaya lang din siya nung mga past videos ko. So pare-pareho lang yung mga developer yun guys, pero iisa-isahin natin siya sa bawat video para mas mapaliwanag ko sa inyo kung paano siya gamitin or paano, kasi minsan iba-iba yung mga mechanics nila. So open po natin si Money Dogs. So watch the full video guys ha. Dito guys kay Money Dogs, yung gagawin nyo lang dito is mag-iipon lang kayo ng coins na may pang-re-redeem ninyo. So yung coins na yun yung pang-re-redeem natin dito. So dito, ang kailangan nyo lang gawin is paikot-ikutin nyo lang itong mga asong yan guys. So kapag ito palang chihuahua, or ito, nakita nyan, chihuahua yan guys. So kapag yung pinaikot nyo yan, maliit pa lang yung value na naipon or na earn ninyong coins dito. So ito naman, itong brown naman na aso, malaki-laki yung income na itutulong niyan sa'yo. So the more na mas maraming aso yung umiikot-ikot dyan, mas malaki din yung posibilidad na marami kayong ma-earn na coins. So mas maganda kung brown na mas maraming brown yung umiikot-ikot dito, yung mga takbong yan. So kapag kasi ito lang yung yung umiikot-ikot, so maliit yung chance na maka-earn ka ng marami. So kung gagawin natin dito, so tap natin to, yan. Tapos double tap natin dito guys. Yan. So babalik yan. Pag dinouble tap natin, yung mga tumatakbong yan, yung tinap natin, babalik dyan dito sa pwesto niya. So para maging brown yan, pagko-compile lang natin siyang ganyan. Yan. So ganun lang kasimple, tapos patakbuhin niya natin siya dito. Yun. So ganun lang kasimple guys. So the more na mas maraming brown kayong mapatakbo dyan, mas malaki yung mga coins yung kikitain nyo. So bago pala yun guys, enter nyo muna tong referral code dito. So dito guys, yan. So enter nyo tong referral code ko para lumabas yung redemption menu. So di kayo makakapag-redeem pag wala kang in-enter na referral code. Gaya lang nga din siya ng ibang apps ng developer na to. So yun guys, habang umiikot-ikot na siya, dito makita nyo napupuno tong green. So may nakalabas dyan na here. So tap lang natin yan para i-claim yung mga coins. Okay, so tap natin tong here. Ayan. So dito pwede ka maka-earn ng PayPal or Google Play gift card. Ayan. So kung gusto nyo i-collect yan, kapag nakapag-earn na kayo, i-collect nyo lang and may lalabas na ad, and skip nyo lang. Ay, hindi nyo i-skip, panoorin nyo yung buong ad. And then, makakollect na yun, papasok na yun dito sa balance. And then, sa ngayon, no text muna kasi papakita ko sa inyo kung paano mag-redeem. Yan, so, ayun guys. So, dito, makikita nyo, meron ditong redeem center. So, kayo na lang mag-discover ng ibang ways para maka-earn ng coins dito or Google Play gift card. So, dito, kapag umabot na ng 50 itong sa may Google Play card balance ninyo, pwede na siyang i-redeem. So, tap nyo dito sa itong gumagalaw na yan guys. And then, tap nyo yung exchange. So, sa ngayon, wala pa tayo masyado. So, nagsisimula pa lang ako ngayon. Meron na akong 2.74. So, pag umabot yan ng 50, pwede na siyang ma-redeem. Pambili ng mga apps sa Google Play. And dito naman, kung gusto nyo man PayPal, yung ma-redeem ninyo, kolektahin nyo lang tong coins and punta kayo dito sa Redeem Center. Okay, so make sure na United States yung napili ninyo. Bale, 105,000 yung equals to $5. So, ganun lang kadali kumita dito. So, I hope na naintindihan yung pagpapaliwanag ko. And kung nagustuhan nyo tong video,
huwag na kayong mahiyang smash yung like button. And kung bago ka lang sa channel natin, please subscribe kasi nag-upload ako ng mga ganitong tutorials araw-araw. And yung lang guys sa ngayon, so salamat sa panonood ninyo. And kung may katanungan kayo, comment down below and sasagutin ko agad yan. So see you guys sa next video.